Oregon honey. Good morning po sa ating lahat. So andito kami ngayon para bumili po ng nipa para sa gagawin nating May mga discounted yan. Kasi sa mga ganyan kasi, sa mga pag mayaman na tayo, So guys, ikakarga na natin yung binili nating kukulamber. So baka gusto nyo pa pong magpahabol. Baka gusto nyo pa pong magpahabol para sa pandagdag po sa pagpapatayo natin ng bahay nila Baby Angie. Sipon.